Hi guys! Good morning! Welcome to our channel, Ricky&Marichu vlog. Today I'm gonna cook binagoongan, pork binagoongan. Ito yung mga sangkap natin. Alamang, bagoong na alamang, and green chili, tomato, garlic, and onion. And of course, our main is ang pork. Ayan. Let's start. Naggigisa na tayo. And then, maglalagay na ako ng onion. And of course, susunod ko agad yung garlic. Lagyan na natin yung tomato. Sunod ko na yung pork. Check natin guys. Ayan, kumukulo na siya. Papalambutin lang natin yung meat hanggang sa bumaba to. Papababahin ko itong water niya ha. Ayan, dry na siya. Pasensya na guys kasi sinasabay ko yung paglalaba ko dito sa pagluluto ko. Yung naririnig nyo, yung washing machine yun. Naglalaba din kasi ako habang nagluluto. Multitasking na to. Ayan, dry na, diba? Na wala na yung tubig niya. Ito yung gusto kong ma-achieve. Pero, kulang pa. Mamaya pa konti. Maglalagay na ako ng chili, tsaka Okay guys. Ayan. Talagay na to. Ready ko na ilagay yung alamang tsaka yung chili niya. Malambot na yung meat. Lagay ko na yung alamang. Ito yung panimpla niya. Kaya siya pork binagoongan kasi nga bagoong yung panimpla natin. Masarap to siya kanin. Magpapa-unli-rice na naman tayo dito. Ayan guys. O, diba? Gisa-gisa lang. Lutuin natin hanggang sa mag-turn din na, mag-iba din yung kulay ng ating alamang. Ayan.
Tapos, maglalagay ako ng brown sugar para may pang-balance naman sa alat. And of course, our green chili. Lagay na natin. Halu-haluin. Ayan, diba? Sinong gusto ng pork binagoongan, guys? This is my version. Ayan, spicy pork binagoongan. Ayan. Lutuin na lang natin ng konti kasi malambot naman na yung meat. And then, it's ready to serve. Pwede na to, guys. Pwede na. Let's eat. Yop ko na. Okay. Tapos na. Diba? Simple lang. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo. Ito na guys, ang pork binagoongan. Pork binagoongan, let's eat! Tsanjaran!